So mga kaoblaks, nandito yung mga kambal ko. Kaso lang ako yung pinakagwapo dito. Tingnan mo naman yung pagmumukha nun. What the fuck? Mga uncle ko, ito ang dalawa na to. So guys, kayo na lang maghusga kung sinong pinakagwapo sa aming tatlo. Alam mo, oh my God! Ano yung sabi mo? No. Tagay-tagay rin pag may time. Just only 2 days, I go back to my own country. Thailand. Boy, kailan ka ba uuwi ng Pilipinas? Ha? Tomorrow never die. Okay guys, see you in next vlog. Bye-bye. Peace out.